it remained that some must enter therein, and they whom it was first reached enter not in because of unbelief. Again, he limited a certain day, saying in David, today, after so long a time, as it is said, today, if ye will hear my voice, his voice, harden not your hearts. For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another thing? There remained therefore a rest of the people of God. For he that has entered into his rest, he also has ceased from his own works, as God did from his. Let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Sabay-sabay po. The word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat sa mga salita niyo, Lord. Pag-aralan namin po ito, Lord. Gabayin niyo po ang bawat isa, especially yung lingkod, Panginoon, para deliver. Ituro, Panginoon, medyo malalim, but familiar po kami dito kung may ligtas. So we pray na kayo po ay magagabay sa amin, Panginoon, ngayong hapon, Panginoon. In Jesus' name we pray. Okay, makapun na po. Okay, hindi ko lang matapos natin ito dito, pero... So last week's introduction sa Hebrews. Matagal tayo sa introduction eh. So, kaya huwag mahinga. So, again, ang Hebrews po ay, sabi nila, primarily written to the Christian Hebrews. Hindi mga Hudyo lang ha. Kristiyano na to. Pero kasi yung mga galing ng Judaism, meron silang, ano yun ba? Binagit na. Okay. Pag dito, meron sila kasing may tisod. Alam niyo yung tisod ulit? Sino na tisod na dito? Lahat siguro tayo, di ba? Alala ko, pag masyadong tumatakbo ka ng mabilis, tapos biglang may bato doon, ano mangyayari sa'yo? Depende, kung iniwasan mo yun, di ba? Kung iniwasan mo, walang problema. Pero pag tumama yan, ba't ganun, di ba? Kasi hindi mo kaya yun eh. So, maganda yung either lakad mo, yung takbo mo, pero pag andyan siya, nakaharang, okay? Pwede mo iwasan, yun talaga yung dapat mong gawin. Pwede mo hakbangan. Pero pag hindi mo na hakbangan, ano mangyayari sa'yo? Depende kung di ka pa makabalanse, tumba ka, kasi yun nangyari sa akin. Okay, so lahat tayo natutumba. So, hindi mo gusto yun, di ba? So, gusto lang explain kasi yung mga Hudyo, yun yung pinakatisod talaga nila. Yung gospel, sinabi rin niya ng Panginoon sa kanila eh. Kaya, hindi maraming Hudyo ang naligtas at kumilala sa Panginoong Yesus. Hindi marami, sobrang konti. Yung iba is talagang matitigas. Yung mga leader nila, matitigas. Talagang kinalaban si Jesus hanggang sa panahon natin ngayon, gumagawa sila ng paraan para i-neutralize yung Christianity. Though hindi nila kaya, pero yung iba na nasa sidetrack ba? Okay, kaya tandaan natin yan kasi pag nagbabasa kayo ng Bible, sino nagbabasa dito? Andiyan na yung ano natin ba, record natin. So, sa Old Testament, sa New Testament, kaya dapat alam nyo ito, puro Hudyo, Hudyo, Hudyo. Yung mga base sa Bible. So, alam dapat natin lagay kung saan sila. Mabulol ako. Sino? Kailangan alam natin kung saan sila ilalagay. Naintindihan nyo ba yun? Kung saan ang place nila. At saan ang place natin. At saan ba tayo nagkakaisa. Importante yun kasi sila yung laging nababanggit dito from Genesis, di ba? Nag-umpisa kay Abraham eh. Tapos makikita mo doon, puro sila na hanggang New Testament, sila pa rin. So ano ibig sabihin ba nito? Sa kanila lang ba to? Hindi. Dahil ako, hindi na ano naman ako sa mga nasa minor prophets ako eh. Makikita mo doon, ang pinupunta ng Panginoon, tayo na. Hindi na sila. Paulit-ulit, sabi nga sa inyo, kahit Genesis, Revelation, kahit saan mo tingnan sa Bible, Hindi tatama yung mga interpretation ng mga Zionists at saka mga Judaizer. Ito ba iba mga bata? O, dito ha, para lang ma-explain ko. Ito yung Judah. Jews. Mga Judaizer sila yung luma, Old Testament. Okay, hindi yan masama ha? Pero pag nabasa mo itong mga taong to, ang daming ginawang mali. Lagi na lang nire-reject ang Panginoon, matitigas ang ulo. Okay, naalala niyo yun, Jeff? Anong tawag sa mga matigas ang ulo? Mga Hudyo. No, meron dati ngayon, hindi na uso ngayon eh. Mali rin naman talaga. No? Pero actually, hindi mo nga masisisi yung mga tumatawag sa matigas ang ulo. Uy, Hudyo ka ba? Psst. Ganun eh. Kasi nasabi na ng Bible eh, gagawin silang byword. Kasi titigas ng ulo. Pinakita na ng Diyos sa kanila yung kapangyarihan ng Diyos. Pinagpala sila for some time, matagal din. Nung humiwalay sila, nagloko sila, pinalo sila, bumalik sila sa Panginoon, pinalalayan ulit sila, nakabalik sila sa... Tigas ng ulo pag dapat manampalataya ka na sa Diyos. Ngayon, yung covenant ngayon, New Testament, nasa mga Kristiyano na. Okay, pero... Kaya yung mga Hudyo ngayon, parang dating na nila ngayon, kalaban na sila. Kung hindi sila mananampalataya kay Jesus. Ganun po yun. And then yun na, mga Hudyo, Old Testament, the New Testament, ito na yung mga Kristiyano. Basically, pangkalahatan. Pero actually, lahat yan, isa lang ang Diyos eh. Kaya huwag kayong, ilan ba ang Diyos? Especially yung mga Muslim ang mahilig dyan, para tanggapin natin sila eh. Isa lang ang Diyos, si Allah, ganyan. Pero pag dinidescribe mo na si Allah, hindi siya yung Diyos. Okay? Kaya tayo, specific tayo dyan. Lahat ng tao, nilikha ng Diyos, pero hindi lahat anak ng Diyos. Lagi, yan ang inuuna ko sa soul winning eh. Irene, pakiano mo. So, kasi nga, malilito yung tao. Okay? So, parang nakakasunod yung mga bata kasi baka mahuli na kayo eh. So, ganyan yan. So, ang Panginoon, gusto niya maligtas lahat. Nauna yan kay Abraham. Nagkaroon ulit ng pag-asa ang tao dahil kay Abraham, sumunod siya sa Diyos eh. Kung hindi, wala na tayong pag-asa lahat. So, yung mga anak niya, pinasa niya. Ilan ang anak ni Abraham? Isa. Marami. Hindi ko namin alam eh. Parang isa una, si Ismael, then si Isaac. So, isa lang yung anak niyang pinangakuan ng Diyos. Okay? Doon yung pangako ng Diyos kay Isaac. Pero nauna si Ismael, pero hindi doon pinasa yung pagubili ng Diyos, tsaka yung pagpapala, tsaka yung gagamitin ng Diyos na bayan, hindi sila. Pero pinagpala rin sila. Kasi ang Diyos naman, hindi naman siya racist eh. Alam niyo na ba yung racist? Sa atin, hindi masyado ano sa mga Pilipino eh. Pero nung bata ako, palibasa doon na yung mga umauso yung mga Hollywood ano eh. Lagi mo nakikita, mga maputi ang bida, di ba? Sa mga pelikula. Kaya pag may maitim dyan, uy, kalaban. Nung bandang ano, nagbabago na rin yun eh. Pero still, ganun pa rin eh. Ano yung racist sa US? So ngayon, tayo rin, victim na rin tayo niyan. Mga kababayan natin, pag nasa ibang bansa, Australia, nako, matindi raw doon. So, hindi tayo dapat ganun kasi hindi natin gusto maging ganun sila sa atin. So, pero itong mga Hudyo, racist itong mga to. Kaya hindi natin dapat gayahin. Anyway, ang Diyos ay nakipag-uusap sa kanila. Gusto ng Diyos, pakilala ang sarili niya sa mga tao. So, inuna yung mga Hudyo at nakakilala naman. Karamihan, yung iba hindi. At ang ginagamit niya yung mga propeta, pero lately, recently, after kay Jesus, si Jesus na yung At sino si Jesus? Propeta lang ba siya? Propeta ba si Jesus? Propeta din siya, pero siya hindi lang propeta. Ibang klase siya. Mas mataas pa sa mga angels, sa mga prophets, kay Solomon. Siya yung pinaka na eh. Anak siya ng Diyos. Kay Moses. So kaya, nabanggit natin nung unang weak, siya ay Diyos, tapos siya ay mas mabuti pa sa mga angels, siya ay nireward ng Diyos Ama, binigyan siya ng kapangyarihan, pero mahal siya ng Diyos. Okay, mag-focus tayo dyan. At, sabi dito, hindi lang siya basta-basta mensahero katulad na iba. Actually, yung lahat naman ng prophet, naghirap din sila eh, di ba? Sino bang prophet na hindi pinersecute? Sabi ni Jesus, lahat niya eh. Sinong propeta ng Diyos na hindi na persecute? Wala. Kasi kapag kalooban ng Diyos ang pino-forward mo, pinipreach nyo, maraming magagalit sa inyo. Sa totoo lang. Ganun nag-work yan eh. Nung una kami dito sa Ciudad Lisel, bago tayo dito, wala tayong kaibigan dito eh. Pero kaibigan nila tayo, pero sila, siyempre, nagpapakiramdaman pa, di ba? Kahit sa mga baybaysa pa, di ba? Nung una, wala rin eh. Salamat na lang. Unti-unti. Nakilala tayo doon. Amen? Salamat sa inyo mga nagtiwala. So, ganun din sa Lagundi. Diba? Nakailang soul winning ba tayo doon bago natin makita si na Desiree? Una pa lang ba? Talagang tinadhana kami. Doon, no? Hindi, si na Arnel kasi nauna doon, diba? Pero naging active talaga sina ano. Anong apelyido niyo? Roble, no? Roble. So, ganun lang eh. So, ayun. So, nung si Jesus naman ang napunta dito, hindi rin ganun dami na iniwala sa kanya na una. Pero bandang uli, ang dami na iniwala kasi katotohanan yung dala niya eh. Nare-recognize nitong mga to, kinukumpara nila sa mga Pharisee. Para yung mga Pharisee, parang mga ano to eh. Parang mga politiko lang to eh. Hindi ito totoo. Pero si Jesus, may authority siya kasi alam niya sinasabi niya. Amen? Nakakita na ba kayo ng paring mag-preach? Ako, nakakita na eh. Doon ako galing eh. Naku, pambihira. Inaanto kayo dito eh. Huwag mo sa inyo. Hindi nyo naranasan doon. Kahit hindi kayo inaanto, pagpasok mo, atokin ka talaga eh. Walang pakialam yung mga taong ingay. Tatayo na lang yung sabay-sabay. Pag magsitayo po tayo, yun naman, talagang tayuan. Tapos hindi naman kayo nagbabasa ng Bible doon, di ba? Pero pag peace be with you, peace be with you, hindi mo makilala. Tapos, ano yun? Anyway. So, dinescribe sa, ba't nasa tinagad tayo? Okay. Sa 3, dito sa mga unat, so si Jesus ay Diyos, prophet, and then dito, apostle, and then high priest. Diyan tayo nag-focus ng mga dalawang linggo din eh. And then, pag high priest, siya ay naglalapit sa atin sa Diyos. So, mga priest din tayo, mga soul winner, nilalapit natin yung tao sa Diyos. Amen? Amen. Pero especially si Jesus, yung high priest, siya yung lalapitan natin. Siya yung pinaka-pinaka na maglalapit ng tao sa Diyos. Tapos kinumpara po siya dito kay Moses. Natakil natin yan. So, mas matindi si Jesus. And then, ito medyo nagbago dito last week na meron daw kasi, katulad nito hindi lahat ng nasa room na to ay, lahat ba dito ligtas na? Sana. Ito mga bata kasi, ligtas na to, automatic eh. Pero habang lumalaki kayo, Aliyah, Queen, Chloe, diba? Salamat, nasa church kayo, pero masanay kayo sa church, pero makinig din kayo. Amen? Ay, mga maliliit, okay lang yan. Si Samantha, nakikinig niya. Si Jeff, hindi ko alam kung ano to eh. Salamat to, nakikinig na si Harvey. Yes. Ito, maliit pa to si yan eh. Eh, makinig lang kayo, Jade. Malalaman nyo, makikilala nyo ang Panginoon at nasambahin nyo rin siya. Pag time na, mayroon na kayong utak. Okay? Alam nyo yung mas mabuti, sana piliin nyo ang Panginoon. Amen? Mag-sharean din kayo ng kaligtasan. Anyway, so dito na tayo papasok. Kinukumpara na po yung mga Kristiyano sa mga dating mga Udyo, mga Israel. Bakit? Kasi nga, pag binabasa mo yung Old Testament, andun yung batas eh. Andun yung talagang kumikilos yung Panginoon sa kanila. Kakaiba yung pagkilos dati. So ngayon, kinukumpara yung pagkilos na ngayon dito sa atin, sa New Testament, at saka yung dati. So marami tayong matututunan doon. Pag tinignan mo yung mga kwento doon, bakit ganito ang judgment ng Diyos, bakit hindi ganito. So sa New Testament, nilalatag yun and ini-interpret. Okay? So kaya last time, naalala nyo yung binanggit ko sa inyo last time, last week lang, mag-iingat kayo sa pag-interpret ng Hebrews kasi dito nagkakahalo-halo eh. Okay? Ang ano ba yung saan naligtas yung mga Israel? Ano yung picture ng kanyang kaligtasan? Nung nasa Egypt sila, bondage. So, kailan sila naligtas doon? Nung umalis sila ng Egypt? Yun ba yun? Pwede, iba, ganun nga katamihan, pero hindi pa eh, di ba? Kasi ang kaligtasan ay libre, walang bayad, by grace. Ang Diyos lang ang gumawa lahat. Kailangan mo lang manampalataya. So, ang pinipicture doon, very sikat doon, no? Yun yung Passover. Naalala yung Passover? Yung si Moses ay nagutos, ang Diyos, sinabi sa kanila, magpatay kayo ng tupa. Ano yung Tagalog ng maliit na tupa, lamb? Alimutan ko, lamb. Basta yung maliit na tupa lang yan, batang tupa. At siya ay papatayin. Diba? Naalala niyo yun? So, bago siya patayin, dapat pipili sila ng pinaka maayos, walang blemish. At bawat bahay, isang papatayin nila. At especially, anong ginawa nila doon sa dugo? Anong ginawa nila sa dugo? Siyempre, inipon nila. Tapos ginawa nila, pinahid doon sa pintuan ng kanilang mga bahay para sila hindi mamatay. Alala niyo, angel of death, lahat ng panganay patay. Pero sila, ang utosan nila, ganito gawin o paano hindi kayo mamatay. Sumunod sila, and therefore hindi sila namatayan. Okay? And after nun, alis na sila doon sa Egypt. So, ang picture talaga ng kaligtasan doon yun, yung namatay yung lamb para sa kanilang kaligtasan, sa lahat tayo kasi dapat patay eh. Sa impyerno, di ba? Yan na yung picture niya sa soul winning natin. Lahat ng tao makasalanan dapat sa impyerno tayo lahat. Pero, merong isa nagbayad, siya yung nagsakripisyo sa case ng mga Egypt, mga nasa Egypt, mga Israel. Okay? Ang nagsakripisyo, yung hayop. Okay? Picture lang po yun. Okay? Nang gagawin kay Jesus na papatayin din siya at yung kanyang dugo ay pupunas sa ating, saan ba ang pintuan natin? Nasaan ang pintuan ng tao? Depende, pinag-uusapan nyo. Kaya ako, gustong-gusto ko yung soul winning. Yung bukod sa tanggapin mo si Jesus, lagi kong sinasabi, papasukin mo sa puso mo. Importante yun, kahit sa Revelation, sabi ng iba, hindi naman ano. Pero magandang picture yun eh. Pag pinapasok mo siya, dati siya nasa labas, pag pinapasok mo siya sa puso mo, mananatili na siya dyan. Kaya nanampalataya ka, iisa lang yun. Pag totoong nanampalataya ka, papasok siya sa'yo. Amen? Mananahan siya sa'yo. And then, gusto ko sabihin, tapusin natin yun. So, nung siya ay pumasok sa atin, sila ay pinain na sa puso nila, o sa kanila, sa pintuan, sa atin, sa puso natin. Naligtas sila, di ba, sa angel of death. Tayo, naligtas tayo sa kapamakan din, sa impyerno. And then, yung pag-alis nila sa Egypt, sa bondage, ano nang mangyayari doon? Hindi pa automatic yun, kailangan manampalataya sila, pero sabi doon, magmadali kayo. So, ganun din tayo. Pag naligtas ka na ngayon, anong dapat mong gawin? Magpabaptize ka na agad, maglingkod ka na agad sa Diyos hanggat pinakamabilis na kaya mo. Mag-church ka na agad, anong hihintayin mo? Maghihintay ka pang ano, follow up ka lagi. Diba, kung kaya natin, gagawin natin yan. Pero minsan hindi eh. Kaya follow up natin yan. O ito yung kailangan malaman, ito yung Bible, ito yung address namin. Mag-church kayo, ganun tayo. Ngayon nila, ligtas pa rin sila. Pero, katulad ng mga nangyari sa iba dito, mamamatay sila sa wilderness. So, ligtas sila, pero sila yung namatay sa wilderness. Ito tayo natapos last time, di ba? Last week. So, hindi lahat ng naligtas sa kapamakan, nakaalis sa Egypt, sa bondage, hindi sila lahat nakapasok sa promised land. Ang promised land, ang perfect will of God in the believers of this world. Yun ang pinupicture nun. Kasi, kailangan mo makipaglaban. Kailangan mo ng palataya sa Diyos. Paano makapasok ka dyan? Hindi yan automatic. Pero yun naman, parang automatic siya. Manampalataya ka lang sa Diyos. Gawin mo lang yung part mo. Sigurado na yun eh. Kaso nga, hindi sila nagkaganon. Kaya iba sa kanila, namatay. Nakakasunod ba? Anong pinipicture natin? Mga Kristiyano na mga mundo. Na hindi nakikinig. Papatumpik-tumpik. Bagal-bagal. Pakarnal-karnal. Sumasama-sama. Tapos, hindi naman seryoso. Okay? Nakikita mo iba, naglilingkod na. Ikaw, hindi pa. Diba? May mga ganun eh. Kaya minsan, nandiyan ka lang. Para lang kasi, nang uso ngayon eh. Ngayon, hindi naman masama yun. Kasi nga, yung mga anak namin, dala-dala namin yan, diba? Anyway, pinipilit namin yan kasi nga anak ko eh. Tinuturuan sila. Kayo, hindi kayo anak namin. So, kanino kayo makikinig? Sa magulang nyo, kay Pastor? Magulang. Sa bahay, ha? Lahat ng particular sa bahay, sa kalusugan nyo, sa safety nyo, sa pupuntahan nyo, sa magulang nyo kayo makinig. Okay? Mag-pray nyo lang na payagan kayo dito. Pero spiritual, minsan hindi alam ng parents nyo yan, kaya gusto natin sila mawin din. Diba? Kaya dapat, dito tayo sa church. Okay? So, sinabi dyan, yan na nga, dito tayo natapos lahat eh. Last week. So, sila ay, yung mga hindi na nampalataya talaga, medyo dito pinicture lang ng ano ha, medyo generic sila eh. Lahat, patay. 20 years old above, except lang, sa dalawang talagang exception, diba? Which is Joshua and Caleb. Okay? So, patay sila kasi hindi sila nanampalataya. So, dito na tayo, unto whom swear he that they should not enter into his rest, but to them that believe not. Nililinaw dito. Yung mga nanampalataya nga, kasama lang sila, naalis sila sa Egypt, pero hindi talaga nanampalataya. Okay, ito yung picture ng ano, pagpasok sa Promised Land, yung mga Kristiyanong kapos. Yung mga okay na, diyan ka na, tatay mo, mananampalataya na. Tapos ikaw, ano ka? Kailan lang pinapakinggan ko yung German philosopher na ewan ko sikat na sikat na dapat malaman nyo ito. Gusto kong gumawa ng sermon doon baka this Sunday, baka lang ha, tingnan natin kasi medyo nasagi nung aking ano eh, inaaral ko lang kasi matalino. Ang pangalan niya ay si Friedrich Nietzsche. Sikat na sikat niya, lagi nyo mayinig yan kahit saan yung mga sinabi niya. Kasi nga, matalino talaga. Kaso, problema, baliktad. Ginamit niya yung anak siya ng ministro, nga hindi nga lang Baptist. Nauna tuloy ako. Basta, anong nangyari sa kanya, matalino siya, ginamit niya yung talino niya sa alokohan. Yun, nagkasakit, nabaliw. Okay? So, baka sa Sunday, yun ang ating... Pero, ganun niya, kahit anak ka ng pastor, huwag kang pakasiguro. Sarili mo ang kaligtasan. Kung ligtas ka na, yung pagpapala, susunod yan kung susunod ka rin. Amen? Mga bata, ganun yan ha. So sabi dito, so we see that they could not enter in because of unbelief. So dito na mapasok yung nagkakahalo nga. So kailangan manampalataya ka para maligtas, pero dapat ka rin manampalataya after nun. Hindi natatapos yan. Pag ligtas ka, hindi ka manampalataya. Kaya may mga question na ganun eh. Ano ba context niya? Sabi nila, kuna, dati naniwala ako, ngayon di na. Pwede ba yun? Sino naniniwala dito kay Santa Claus? Sino? Santa Claus? Oh, matanda na kayo, di ba? Ikaw, naniniwala ako kay Santa Claus? Di naman totoo yun, di ba? Pero yung mga Amerikano, naku, napakahilig dyan, yung mahiyaman. Sabihin nila, magpakabait ka, may gift ka kay Santa Claus. Pero, pag tanda-tanda mo, kahit ganyang edad, may nagsabi sa'yo, hindi totoo yan, Santa Claus na yan. Yung magulang mo lang naglalagay na sa medyas. Ah, ganun pala yun. Ang tanong, pwede mo bang bumalik doon? Pwede ka ba bang bumalik na manampalataya ka ulit kay Santa Claus? Pwede pa ba yun? Hindi talaga yung, sa Santa Claus talaga yung ano, eh, naglalagay sa medyas ko eh. Kahit sinabi na nung tatay mo, nanay mo, kapitbahay nyo, si pastor, pwede ka bang manampalataya ulit? Hindi na, di ba? So, ganun din kasi actually sa gospel. Kaya sa gusto rin tayo, binabali natin lahat ng mga kasinungalingan eh. Pansin nyo ba yun? Tapos, nanampalataya ka na, si Jesus lang pala talaga eh. Manampalataya, ligtas ka na. Pwede ka ba bang umalis doon? Unless talaga hindi mo naintindihan, ha? Pero kung naintindihan mo, nanampalataya ka na, hindi ka na pwedeng bumalis doon. May pwede kang malito. Pwede yun at nangyayari yun. Pero, isang beses ka lang manampalataya. Okay, tandaan nyo lang yun. Kasi, maghahalo na tayo dito. Yung pananampalataya sa pagkaligtasan, tsaka pananampalataya para maglingkod sa Diyos. Huwag nyo yung pagsasamahin yun. Pero, isang pananampalataya din yun. Not exactly the same. Pero, pananampalataya sa Diyos. Pero, yung isa, ikinaligtas mo. Diba? Yung isa naman, dadaling ka sa quote-unquote promised land mo. Okay? Kung saan ka gusto ng Diyos. Perfect will. Ano yung example ng mga perfect will? ng Diyos sa mga babae, anong gusto mangyari ng Diyos sa inyo? Yung perfect. Ano sinabi sa Bible? Ang gusto ba ng Diyos, maging dalaga na lang kayo forever? Mas maganda, mag-asawa kayo. Okay? Mas maganda yun. Yun ang gusto ng Diyos. Ano pa? Siyempre, mas maganda sa bahay kayo. Diba? Paano kung mabubuhay niya, Pastor? Di kaya nga maghanap ka ng lalaki na maayos, diba? Obviously, pag nagkamali ka, talaga magtatrabaho kasi sino nagpapakain sa'yo, diba? So, kaya huwag kayong magkakamali dyan. Tinatanong ko lang yung perfect will, ha? Talagang perfect. Ano pa? Sa mga lalaki, ganun, siyempre. Lahat sa atin, dapat sa church ka. May duda ba kayo doon? May ibang tao na, ano, hindi pang church, eh. Kasi ako yung, ano, yung labat... Meron ba talagang taong dapat lagi nasa labas? E paano yung mga trackers? Nag-alat ka pa rin, di ba? Paglaban mo yun, alam nyo, kung hindi mo paglalaban sa boss mo yan, yung karapatan mo, walang maipaglaban para sa'yo, amen? Walang maipaglaban, kaya hindi natin tinatanggap yung mga excuses. Okay? Tanggapin mo yung sarili mo, obviously, hindi ako magpapakain sa pamilya mo, bahala ka dyan, okay? Kasi sinasabi natin yung tama. Amen? So, maghanap kayo ng trabaho paglaki nyo. Especially mga lalaki na hindi makaka-discourage sa plano ng buhay, ng Diyos sa buhay nyo. Okay. So, dito na tayo. Let us therefore fear lest the promise being left us of entering into His rest. Any of you should seem to come short. Okay. Didefine ko muna yung itong rest na to. Kasi parang hindi kayo magkalituan. Ano ba yung rest dito? Kaligtasan o perfect will of God? Kasi magkakalituan tayo dito eh. I believe yung rest na sasabi dito, paulit-ulit hanggang chapter 8. Yung sinasabing rest dito, yung assurance mo, una sa kaligtasan, and therefore, dun din sa paglakad mo, paglilingkod mo sa Diyos. Ang hirap kasi ng taong nagda-doubt, nakita nyo ba yung taong, ano, sinasabi ni James na, hindi si James ha, yung salawahan ka, kunwari, ganda na lang, kunwari, para mas simple. Isa lang binata natin dito, ah. Si Stephen, no? Dalawa. Gata pa itong mga to, eh. Ano mangyayari sa'yo, kunwari? Kunwari lang, si DM. Kunwari, may mata siya kay Jamie, kunwari lang. Tapos, parang gusto niya rin si Christine, kunwari, ganun. Kunwari lang, ha? Makakausad ka ba nun? Pag sinabi mong mahal mo yung isa, hindi pwede sabihin mahal mo yung isa kasi loko-loko ka nun. Salawahan ka. Hati ka na. Ngayon pala, nag-uumpisa ka pa lang. Hati na yung attention ng... Diba? So, ang hirap nun. Napakahirap. Di ko nga ma-imagine eh. Yung mga gumagawa nun, sira ulo na siguro. Either talagang di marunong mag-isip. Diba? Yung mga babae, gusto nyo ba ganon? Pag-aatihan kayo? Sinong gusto ng ganon? Ma'am Joanne? Apayag ganon ka? Malabo yun, di ba? May kilala akong ganon. Huwag yun ang gayahin, okay? Lalo sa showbiz, mga mapagkunwari yung mga yan. Like ko sinaalala si Dolphy. Tapos sabihin nila, napakabuting ama niya talaga. Gusto kong patayin yung TV, pero wala naman ibang mapanood. Tsaka dati, hindi pa naman ako Kristyano. Pero nalilito ako, nakaramdaman ko yun. Paano naging mabuting tao to? Diba? Una, pabakla-bakla pa siya, tapos, nung naging Kristyano, kinukwento ni Pastor yan, yun pala. Ganun pala yun, kaya importante. Nasa church kayo. Anyway, so, kung mahirap yun sa pamilya, kung lalaki ka, dalawa yung gusto mo, malabo yun, hindi ka makausad, mag-uumpisa ka dito, tapos pag nagkaalaman pa yan, lalo na, sabog ka pareho. Walang mangyayari. O, ganun din sa paglilingkod sa Diyos, di ba? Maglilingkod ba ako? Hindi na lang. Maglilingkod ba ako sa, ano bang gusto kong mangyari sa buhay ko? Magpapayaman ako? At pag may trabaho na may pasok ng linggo, sino pipiliin ko? Diba? So kaya yun na, hanap ka ulit ng mga pangasawa. Ito, Kristyano. Ito, hindi. Kaso mas maganda itong hindi Kristyano. Anong gagawin ko? Diba? Mamimili ka rin. Lahat siya namimili. Ganun din siya. Mag-churches ba ako? Hindi. Sabi nung kaibigan ko, wag na kami mag-church. Kaya yung katabi ko, ang kulit. Mangungulit na lang din ako. Hindi na ako makikinig. Nakita niyo yun, mga bata, kahit kayong pa lang eh. Namimili na kayo. Hindi nyo pwede sabihin, hindi kayo namimili. Kaya sabi dito, let us therefore fear. Yung fear niya kanina, yun nga binatakil natin sa Hebrews na hindi ka makapasok nga doon sa rest ng Panginoon, na hindi mangyari yung plano ng Diyos sa buhay mo. Dapat matakot ka nun kasi ang ganda ng pangako niya, ang ganda ng plano niya, tapos ligtas ka nga. Hindi ka naman, wala ka naman sento ng kalooban ng Diyos. Diba? Lagi kong binabanggit sa inyo yan kasi nga nakita ko lahat yan. Amen? Amen. Yan, hindi na ako mag-church. Yung dati kong kasama dito, ayaw na. Saan siya pupulutin ngayon? Hindi nyo pa nakikita yun kasi bago pa lang kayo eh. Magtanong-tanong kayo, mag-research kayo, magbasa kayo ng Bible. Ano lang nangyayari doon sa mga mananampalataya pero umalis? Mas malala yun. Mas malala yun. Kaya sabi dito, wag na wag. For unto us was the gospel preached as well as unto them. So, but the word preached did not profit them, being not mixed with faith in them that heard it. So, binabalik tayo sa mga kaligtas. Bakit niya ba naligtas? Bakit, so yung mga kasama ko na, kapatid ko, isa lang yung nag-preach sa amin, isa lang yung nag-share, tumanggap kami pareho, ngayon wala na yung kapatid ko, anong gagawin ko? Ito sinasabi dito eh. May, huwag kayong tumingin sa kapatid nyo, sa nanay, tatay nyo, sa kaibigan nyo. Kasi sinasabi dito, ano, maiiwan sila. At ikaw, mamili ka para sa sarili mo. Okay? Yung iba, kala mo ligtas, hindi rin pala. Ito sinasabi ito, mga Israel to eh. Isa lang naman ang ano nila eh, Bible nila eh. Tayo rin. Pero iba, hindi na napalataya, walang nangyari. Okay? Ito naman yung word na rest. For we which have believed do enter into rest. As he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world. So, ito na papasok yung, kailan ba nag-rest ang Diyos? Ito na, papasok na tayo doon. Bulita muna tayo sa creation story, ha? So, ilang araw meron tayo? 7. So, una, anong ginag-create niya? Light lang. Pangalawa, second day, hiniwala yung heaven sa sea, bali firmament or sky. Yan daw ang una. Pangalawa. Pangatlo, limutan na. Ha? Dry land. Nag-appear. Ano pa? Yung grass. Tumubo na ba? O sa fourth pa yon? Hindi pa. Ano pa yung na-create ng third? Sun and moon. Okay. Sun and moon and stars. Fourth, yung birds. Fish. Yan. Birds and fishes. So, pang-lima, nahuli yung land animals saka yung tao, di ba? Pang-anim ba yun? Oo nga, no? Ano yung pang-lima? No, kung ano man yun. Tama, no? Nauna ako. 6 pala yung land animals saka yung tao. Kaso may pang-pitong araw pa. Anong ginawa ng Diyos ng pang-pitong araw? Nagpahinga. Napagod ba siya? Hindi siya nakapagod. Alam natin yun. So, bakit siya nagpahinga? Dito mapasok yun. Dito in-explain po yun sa Hebrews 4. Nakakamangha, di ba? Pero actually, sa Psalms, kino-quote na yung rest ng Panginoon. Ito yung mga sinasabi dito later. Bakit may tinutukoy siyang rest eh? Hindi naman siya natutulog, hindi naman siya nauuhaw, siya nagugutom, hindi siya napagod. So, bakit pala may tinutukoy na rest doon? Ito pala yun, kaya malalim to eh. Okay, sabi kaya dyan, yung mga hindi daw naniwala, hindi nakapasok. Yung mga naniwala, nakapasok doon sa rest. Tandaan nyo muna yung rest, ha? Nabanggit ko naman kanina, ito yung assurance ng kaligtasan and then sa pagpasok sa promised land, sa perfect will of God. Assurance. Pwede mong sabihin ganun. Assurance. Ang pangako niya sa Psalms to keynote. Sabi dyan, sumumpa siya, magnanampalataya sila, makakapasok sila sa rest. Okay? Ito na yung inakwento ko kanina. Yung sinabi niya, sa 7th day, siya ay namahinga. Yung sabihin nun. At sabi dito, sa 5, and in this place again, ibang place ng scripture yan, sabi niya, if they shall enter into my rest. Ibig sabihin, hindi lahat nakakapasok doon. E pag linggo naman, nagpapahinga kami una, hindi linggo yung 7th day, Sabado yun. Pero actually sa Germany raw pala, parang ganun ang turo sa kanila eh. Kaya na, ano, sa mga pag nag-uusap na yan, eh Catholic yung nagsabi nun, sabi ng Catholic, ang Sabbath day, para sa mga Kristyano, linggo, litong-lito ngayon yung mga tao. Ako din, dati litong-lito ako doon, kasi ano, sino kakampihan ko dito? Ang 6th day, Sabado. Ang unang day is Sunday. So dati hindi Sunday ang pangalan niya. Basta first day of the week, Sunday ha. So hindi tayo Sabadista at hindi rin tayo kailangang ilipat sa Sabado. Hindi ganun. Kaya tayo nag-worship sa Sunday dahil doon gusto natin ihiwalay sa sarili natin sa mga Hudyo. Okay? At pangalawa, ito yung sinasabi dito. Nagpahinga ang Diyos, hindi dahil siya ay na pagod, kung hindi meron siyang sinasabi sa atin. May sinasabi sa atin, may kailangan tayong matutunan. Okay? Ito na yung explain natin ngayon. Seeing therefore it remained that some must enter therein, and they whom it was first preached entered not in because of unbelief. Again, he limited a certain day, saying in David, the Psalms yan, today after so long a time, as it is said, today if ye will hear his voice, harden not your hearts. Okay, doon muna tayo. So, sino ba yung mga matigas yung puso? Ano sabihin ng matigas ang puso, Jeff? Hindi ba yun? Bato? Ang puso, may pusong mamon, may pusong bato, may ano yung puso? Pusong bakal, ano mga ganon? Mga ano yan, talinaga yan ha. Ibig sabihin, yung matigas yung puso, di ba, minsan wala nang compassion. Di ba, hindi na naawa. So, pwede rin, pag matigas ang puso, wala na rin pag-ibig. Okay, so, yun yung mga, ano yan, ibig sabihin yan eh. So, hindi tayo dapat ganun. Yan. So, dito, ang in-illustrate nun is mga hindi nanampalataya. Lagi na mag-preach, nakikinig mo, pinipreach, ito ang tama, makinig ka, makinig ka, makinig ka, makinig ka. Tapos sasabihin yun, tuturo pa yan. Tapos minsan, yung pastor, umiiyak-iyak pa. Yung nanay mo, umiiyak, anak, huwag ka nang matigas ang ulo. Eh, di ba? Mag-aral ka naman. Teacher mo, ganun din. Yung mga tita-tita mo, ganun din. Tapos ikaw, wala akong pakialam. Ayun, yung bato puso nun, di ba? Ayaw na makinig. So, kasabi dito, so, meron daw araw, ito, maganda rin ito eh, may isang araw. Kaya yung sa atin, ang kaligtasan, isang araw lang yan. Ipipreach sa'yo, maaaring ma-follow up ka, pero may isang araw. Kaya mayroon tayo sinasabi, mga reprobate, minsan, darating siya sa point na hindi ka na makakabalik. Yung iba, ganun, basta hindi ako iniwala sa Diyos, kahit anong mangyari, patayin na. At kahit i-win mo, hindi mo maintindihan, bakit yung iba nag-respond naman sa gospel, bakit itong isang to ayaw talaga. Ang tinutuo sa'yo ng Diyos doon, tumawid na yun. Amen? Hindi yung tumawid. Hindi na makakabalik. Yan ang mga reprobate. Pero pag talagang oras mo na, dapat manampalataya ka na ngayon sa kanila nung papasok mo sila sa promised land. Babalik tayo sa 20 years above, di ba? Sige, pumasok na kayo. Pinapangako ng Diyos. Matatalo niya yan. Hindi niya na ulit inulit yun. Sabi niya, ngayon na yan, ngayon na. Punta na kayo doon. Hindi sila nakinig. O sige. Sinabi sa kanila ng Moses, wala na, sige. Mamatay na kayo sa wilderness. Ang ginawa ng iba, naku, mali tayo, Neng. Sige, sugod na tayo, sige. Sorry Moses, susugod na tayo ngayon. Eh wala na yung blessing ng Diyos, wala na sa kanila. Kasi tapos na eh. Sinabi ko, manampalataya kayo ngayon, sa inyo na yan. Wala sa akong niya yan, ayaw namin. O sige, dito lang, imamatay kayo. Hindi, sige, sige, susunod na kami. Pag sugod nila, patay sila. Intindihan nyo ba yun? Kaya ito, lagi sinasabi sa mga bata, huwag kayong loko-loko dyan. Hanggang kayo napapagtsagaan pa, pwede na kayong maligtas, makinig na kayo. Amen? Dahil darating yun sa panahon nyo. Hindi ko alam kung kailan. Hindi pwedeng asarin yung, bahala ka, maliligtas din na, sabi ng Calvinism. Pag wala akong, kahit anong gawin ko, maliligtas ako eh. False teacher din yung mga yun eh. Huwag kang makinig doon, sinasabi dito, linaw, di ba? Ayaw nilang pumasok, ayaw nila, sige, ayaw na ng Diyos. Hindi sila nakapasok. At sabi dito, and he limited a certain thing. Ganda nito kasi, itong part na to, pag binasa mo sa Psalms, parang kanta lang yun, di ba? Pero gusto ko yung term nito kasi sinabi, limit a certain day. Sabihin talagang may limitation yan. May panahon na pag hindi ka tumanggap sa Panginoon, wala na. Okay? Kaya sabi dito, huwag kang magpatigas-tigas dyan. Huwag mong tigasin yung puso mo. Amen? Natindihan nyo na yung matigas ang puso? Harvey, alam mo yung matigas ang puso? Hindi mo na makausap. Hindi mo pwedeng pakiusapan. Huwag kayong mangyari sana sa inyo yun. Ngayon, iba naman, ligtas naman, kaso, ang next step, maglingkod sa Diyos. Naligtas yan, pero hindi na, ayaw na, hanggang dito na lang. Maraming ganun din, mga Kristiyano. Kaya, duwala na yung ginagawa natin sa Hebrews eh. So, pagligtas ka na, salamat sa Diyos, pero tumuloy ka. Ayun, dyan ka na lang. Dyan ka na lang sa boundary ng promised land, tsaka ng, wilderness. Anong gagawin mo dyan? Matay ka dyan. Walang mangyayari sa buhay mo. Sayang na sayang ka. Amen? So, ganun sa mga young people. Ano siya, Erin? CR. Mangyayari sa inyo yan. Mangyayari sa inyo yan. May biliin nyo. Ako ba, yung Kristiyano na tutuloy ako sa kalooban ng Diyos sa akin? O dito na ako, di na ako mag-church dahil ligtas na ako. Ganun ba kayo? Sana hindi. Amen? Kaya pag narinig nyo na ang boses ng Diyos, huwag na kayong magpatigas-tigas dyan. Sumunod na kayo. So, ito, another illustration to. If Jesus had given them rest, then would He not afterward have spoken of another day? There remained therefore a rest of the people of God. Kasi nga, itong panahon na to, kailan sinulat yung Psalms? Sino na una? Si Joshua. Yung Jesus dito, si Joshua to historically. Okay? So, si Joshua yung nag-lead sa kanila, papasok sa Promised Land. Sino nauna? Si Moses o si Joshua? Si Moses. Sino nauna? Si Joshua o si David? Si Joshua. Ang tagal na nun, di ba? After ni Joshua, meron Judges and then Kings. Saka lang si David. Saka lang nasulat yung Psalms. Eh, bakit sasabihin sa Psalms? Ang sabi sa Psalms, sabi doon, yung binasa natin kanina, today if you will hear my voice, harden not your hearts. Ba't yan sasabihin nyo, nakapasok dito sa Promised Land eh, di ba? Hari na nga si David eh. So ibig sabihin nun, merong tinutukoy na iba ang salita ng Diyos. Kaya sabi dito, there remained therefore rest to the people of God. Hindi yun na sinasabi kong rest. Hindi yun na di ba nakatira na sila doon, hindi na sila, wala ng gera. Di ba yun na yung rest? Yung mga mag-interpret ng ganun. Nasa promised land na sila, hindi na sinasabi ng Diyos. Meron pa ring rest na dapat silang pasukin. Kaya yung iba sa kanila, kahit nakapasok sa promised land, ano nangyari? Naging reprobate nga rin yung iba eh. May mga bakla pa nga dun eh. Intindihan nyo ba yun? Kaya hindi to grupo-grupo lang. Ako di ako content ng grupo. Basta, attend na ako dyan. Basta, huwag mo akong sabihan ng masama, dyan ako, pastor. Naku, hindi ko pwede. Hindi ako may pag-deal kahit sa inyo ng gano'n. Amen? Dapat yung marinig, kung di kayo para dito, malis kayo dito. Ayaw din namin dito ng mga loko-loko. Nakakahawa pa kayo. Baka may bakla dito, malis na agad. Amen? So, yan. So, for he that is entered into his rest, he also had ceased from his own work. Ito na yung mga picture ngayon ng mga masunurin na anak ng Diyos. Sabi dito, kung ikaw ay talagang ligtas na at gusto mo sa kalooban ng Diyos, anong gagawin mo? Ikaw ba yung nakikipaglaban ka pa rin sa Diyos? Ito yung gusto ko. at hindi yung gusto mo. Pag ganun ka, di ba, paano ipaglabang ka? Wala ka pang rest. Hindi ka pa assured, hindi ka pa totally dependent sa Diyos pag ganun. Yung sinasabi dito. Kaya dapat, huwag mo nang labanan yung Diyos. Amen? Kahit minsan parang inisip ko, para ako, dati, sabihin ko sa inyo, nung batang Kristiyano ako, hindi nakikita ko yung church. So, umusunod naman ako. Doon ako sa church eh. Pero may nanatili sa utak ko na parang hindi na, siguro mayroong ibang way na mas maganda maglingkod sa Diyos, mawin yung tao. Naalala ko, hindi ko makakalimutan yun eh. Yung soul winning yan, ayoko dati dyan. Kasi nga parang, ano eh, parang ang hirap yan eh. Diba? Lalapitan mo, isa-isa. Paano magiging member yan? Ganun yung utak ko dati. Yung pala, hindi pala ganun yun. Hindi pala ang objective natin maging member sila, dumami tayo. Ang Diyos ang magdadagdag sa church, hindi ikaw. And therefore, hindi mo kailangan pag-isipan ng paano mo sila replace, paano sila, alam mo na, sobrang ganda ng church, talagang hindi na mariresist. Doon na tayo! Doon merong ganyan eh. Hindi pala ganun yun. So, huwag kang mag-iisip, pag ang paraan ng Diyos, ganito, soul winning, ang paraan ng Diyos, ang babae, hindi pwede mo pastol, sinabi sa bayo, yun na yun, huwag ka na makipaglaban sa Diyos, amen? Ganun yun, huwag ka na makipag yung own works mo, huwag mo na ipilit. Kasi sabi dito, let us labor therefore to enter into that rest. Ito yung medyo, ano eh, oxymoron na tinatawag. Alam yung oxymoron, yung parang baliktad eh. Sabi niya dito, mag-labor tayo to enter into that rest. Ibig sabihin, pag nag-labor ka, di ba, hindi yun madali eh. Kung sinabing labor, talagang magtrabaho ka, mahirap na trabaho. Mag-effort ka, yan ang term natin sa ngayon eh. Mag-effort ka. Lahat na gawin mo para makapasok ka doon, saka makapasok sa rest. Anong mali ah? Kasi nga, ibig sabihin ng rest dito, iba. Yung rest na to is yung assurance na nasa kalooban ka na ng Diyos at doon ka na talaga. At nakadepende ka na sa Kanya, hindi ka na mapagtali sa Diyos. Amen? Paano yun? Basto? Yun nga, aralin mo. More on ano to, more on aral. Tsaka sa application. Pag may nakita ka na yung paraan mo, paraan ng sanlibutan, iba, okay? Huwag mong labanan yung salita ng Diyos. Doon ka sa may rest ka kasi, hinayaan mo na siya. Eh, Lord, yung bang kaparaanan mo? Sige, dyan na rin ako. Hindi ka na maipagtalo, amen? Yun ang rest na sinasabi dito. Okay? Kaya dito yung ating verse, ating church verse. Sabi dyan, for the word of God. So, ito yung context pala nito, ha? Yun ang maganda dito. Alam nyo na yung context nito. Ito, madalas sasabihin lang. Basta yung Bible. Woo! Bible! Salita na nyo. Totoo naman yun. Kaso ano yung context niya? Bakit niya nasabi ito? Diba? Ba't niya nasabi yan? Kasi yung tayo, kahit mga Kristiyano, lumalaban tayo sa salita ng Diyos, eh. Gusto mong labanan, eh. Napakatalas pala nun. Lalaban ka dun. Hiwa-hiwa ka dun. Plus, yung salita pala ng Diyos ay hindi yung hindi lahat ng tinataga masama at napapahamak. Amen? Bukod sa pagpatayan, talagang ganun yun. Pero minsan, naalala ko tuloy yung sushi. Ano yung sushi? Kaya parang hinihiwa-hiwa yun eh. Pagkatapos na sila doon, galing yun, ninipis, masarap kainin, di ba? Kasi ating minsan, yung salita ng Diyos, hindi lang yung panglaban, minsan hayaan mo rin gayatin ka ng salita ng Diyos. Naiintindihan mo yung aking talinaga. Kasi hayaan mo kasi, katulad sinasabi ko kanina, paano ko natutunan nyo sa lalim nung sinabi ko kanina, kung sundan nyo lahat yun. Hinayaan ko lang, oo nga no. Pag pinag-aralan mo yung rest na yun, talagang hindi mo madiderive yun eh, sa creation, sa Genesis 1 and 2, hindi mo madiderive yun. Kahit sa Psalms. Yung in-explain ko sa'yo, hindi mo na-derive yun, pero hayaan mo lang na yung salita ng Diyos ang mag-divide. Amen? Ito pala yung tama, ito yung mali. Sa palagay ko, tama to. Sabi ng salita ng Diyos, mali. Nang gagawin ko, mag-submit ka salita ng Diyos. Amen? At pansinin nyo dyan, ha? Sabi dyan, matatapos yan sa discerner. Okay? Pag sinabing discern, is na naihiwalay mo yung masama't mabuti, tama at mali. Naintindihan mo yon. Sa Tagalog, yun lang ang discern. Parang naintindihan, naunawaan. Pero sa isang bahagi, napapaganda dito. Nadidiscern. Ibig sabihin, nadidistinguish mo this one from this one. Yan ang ibig sabihin ng discern, okay? Ano daw yung nadidiscern? Yung iniisip mo. Kaya minsan, pastor, di ko maintindihan kahit sarili ko. Ha? Sino bang naintindihan mo yung sarili mo minsan? Naintindihan mo lagi yung sarili mo? Lian? Yes or no lang eh. Lagi naintindihan mo, kaya ako ginawa to dahil ganito. Naintindihan mo lahat yun? Hindi, di ba? Kasi nalilito ka, hindi mo maintindihan. Bakit ito gusto ko eh? Ba't ito gusto ng magulang ko? Eh, ito gusto ko eh. Alam ba, tama? Di ba? Hindi lahat ng gusto mo tama. Hindi lahat ng ayaw mo mali. Ibang kategory yung mali, tama, saka gusto, hindi. Naintindihan niyo yun? Kaya ngayon daw, pag binabasa mo yung salita ng Diyos, nakikinig ka sa salita ng Diyos, hinahayaan mo yung salita ng Diyos, kahit di mo minsan maintindihan, pag hinahayaan mo yan, kumilo sa'yo, anong mangyayari? Ikaw mismo, sinasabi dito actually, yung salita daw ng Diyos na nag-discern. Pwede actually ikaw din. Diba? Kasi inaral mo yung salita ng Diyos, na-distinguish ka, nakilala ka ng salita ng Diyos, eh, kilala ka naman talaga ng Diyos eh. Pero itong mga salitang to, kaya inaaral natin, bandang huli, maintindihan mo rin sarili mo yung mga bagay na hindi mo naintindihan, ibang tao, hindi mo maintindihan yung mga tao. Ba't ganito itong mga taon to? Bakit dati sabi niya, mahal niya, ngayon di na. Ngayon naintindihan ko na yun, bakit? Yung nga binipis natin, di ba, sa love, courtship, and marriage. Ang puso pala, mapanling lang. Hindi mo naintindihan yan. Kaya inaaral natin yan, mga kapatid, amen? Huwag kayong, basta mahal daw niya ako. Bakit? Paano mo na sinabi niya eh. Nagbabago ang tao, amen? Iba, minsan nalilito rin siya. Kala ko mahal kita, hindi pala. Patay ka ngayon, paano ikaw ang biktima sa pagkakamali niya? Hindi ba yun? Eh paano kung sobrang talino mo na ngayon, dahil alam mo salita ng Diyos, yung lagi sinasabi sa inyo, eh bago mo pa siya piliin, dapat salang-sala na yun. Pinili na rin siya ng magulang mo, andun yung blessing ng magulang mo, ikaw mismo, ganun ka nakatalino, para malaman mo, ito yung lalaki na binigay sa akin ng Diyos. Hindi ako mapapahamak, amen? Alam mo na yun kasi, na-discern mo na eh. Yung ano pa lang yan, galaw pa lang yan, di ba, tayo ngayon. Natutuwa ako dito, nung maraming mapasok kayo dito, yung mga magbabarkada kayo. Bandang uli, ilang linggo, nagkakaalaman, di ba? Kung sino yung mananatili, salita ng Diyos, yung iba ayaw na, yung iba bandang huli, galit pa, yung iba samantalang dati, ito nga, punta tayo ng church. Bandang huli, wala na. Ano nangyari? Hindi nila alam kung saan sila. Pero ako din dati, hindi ko alam kung saan sila. Pero ngayon, nagkaalaman na. Naintindihan niyo? So, minsan, kailangan din ng time. Pero ang salita ng Diyos lagi ang makakaalam yan. Kaya alamin mo yung salita ng Diyos. Parang ka merong ano, parang pwedeng ito yung like illustration dati nung sa science namin, ano, second year high school yan, di ba? Yung gumagamit ng microscope, di ba? Naalala nyo to? Ito yung like kasing ano eh. Ang tawag dun sa capability nung microscope na mahiwalay kasi katulad nito. Ito na lang, balat ko. Kala mo solid na yan, di ba? Walang butas yan. So, malayo ka. Pero pag linapitan mo na, may mga butas pala dun. Mga pores, at hindi lang pores, kahit sa mismong skin, meron pa rin. Yun na yun, opening, na pwedeng pasukan ng mikrobyo, di ba? So, paano makikita ng, ano yun? Natin yun, hindi mo makikita sa mata mo lang. So, gagamit ka ng microscope. At yung microscope, pag tinignan mo sa microscope, yung kala mo solid na may butas pala. Ang tawag dun sa science is yung tandaan nyo ito ha, anong sinakalam? Yung term, paano nyo na pag-iiwa-iwala yun? Salim. Yung power niya, anong sabi, ang doon? The resolving power. Hindi ko makakalimutan yun eh. Yung sinabing resolve, diba? Yung sabi, resolve, ganun pala yun, kaya pala pumasok may butas, ikala ko wala. Diba? Resolving power, yung sabihin, naihiwa-hiwalay niya, nalalaman niya yung magkahiwalay sa hindi. Okay? Kasi nag-deep dive siya, okay? So, gusto ko lang i-anon tulad ngayon yung magnifying lens o yung microscope sa salita ng Diyos. Kasi hindi mo nga makita eh. So, ginamita mo ng microscope at nung gumamit ka ng microscope, nakakita mo na hindi lang pala solid yan. Ang dami pa palang cells niyan at mas matinding microscope mo, makikita mo pa yung mga atoms. Hindi nakikita sa microscope yan, okay? Sobrang liit na nun. So, para maintindihan mo yung sarili mo tsaka ibang tao, anong microscope gagamitin mo? Anong gagamitin mo ngayon para maintindihan mo? Yung tao, itsura pala, maniwala kayo. Sabi nga sa inyo, yung basta ko, ganun. Okay, tinitingnan pa lang ako, alam na yung pakay ko, mga ganun ba? Diba? Yung itsura mo pala, pag nag-preach ako dito, alam ko yan. Kung nakikinig ka lang, kunwari lang, ganyan-ganyan ka, pero hindi. Yung iba, inaantok na, iba, pinipilit, makinig. Alam ko lahat yan. Hindi lahat-lahat ha, pero may konting glimpse. Anong ginagamit ko para magkakilala ko kayo? Ito lang din. Tsaka kung paano ko hinubog na salita ng Diyos. Kukumpara ko yun, ha? Pareho ko to eh. Alam ko to eh. Yung mga dating church member, pareho lang nito eh. Magaling lang magbidaya, pero wala pala. Ito talaga, kahit tahimik to, nakikinig to, nag-aaral to. Amen? So, ang microscope natin, salita ng Diyos. Hayaan mo yung turuan ka muna ng salita ng Diyos. Hindi yan magic, ha? Hindi yung power na napanood nyo sa TV, napakadali. Kasi nakagat ng kung ano, nagkaroon ng power. Ito, hindi basta-basta magkakong power. Aralin mo, amen? Kasi yan, lagi ka dyan sa church. At least yung mga terms, nagiging familiar ka, mga bata. Tapos, bandang huli, yung pala yung sinasabi ni Pastor. Pambira, oh. Yung pala yun, amen? So, hayaan mo yung salita ng Diyos ang mangusap sa'yo, gamitin mo yun. At magpagamit ka ng salita ng Diyos. Yun pala ang context na, di ba? So, 13, neither is there any creature. Yung parang ano rin to. After nito, sabi dito, kasi nababasa na yung puso mo eh. Saan ka naman nakakabasa ng puso? Paano mo babasa yung puso? Ano yan? Basahin ko nga yung puso mo. Hindi pwede yun eh. Physical, ibig sabihin, pag alam mo to, malalaman mo yung inisip ng ibang tao. At kaya sabi sa 13, neither is there any creature that is manifest, not manifest in His sight. Ibig sabihin, hindi ka pwede sabihin. May sabi ng mga sabi ng mga psychology. Yung ibang tao, di ba nababasa yung isip mo? Yung mga, may klase daw ng tao, hindi mabasa. Yung mga ganun daw. At sabi nung isang nabasa ko, ano daw yun, mga psychopath daw yun. Siguro, dahil sobrang di ba? Mapagkunwari na, hindi mo mabasa. Kala mo masaya, galit pala. Okay? Pero sabi dito, ang Diyos, kahit sino ka pa, lantad yan sa Kanya. Amen? Amen. Hindi ka pwede magkunwari sa Diyos. But all things are naked and open unto the eyes of Him with whom we have to do. So, contextualize natin to. So, tapusin natin dyan. Tapusin natin dito. So, ano yung sabihin nun? Kung ang Diyos, alam niya lahat. At pwede mo rin malaman yun. Hindi lahat ha, pero at least maintindihan mo yung salita ng Diyos, magamit mo yun. Okay? Anong gagawin na natin? Huwag na tayong magkunwari sa Diyos. Amen? Yun nga, kailangan mo ma-resolve, kailangan mo ma-put into this. Huwag ka nang makipaglaban sa Diyos. Alam naman niya lahat eh. Kung sinabi niya, lagi ka sa church, dapat liyan. Kung sinabi ng Diyos sa iyo yun, at sinasabi na nga sa atin. Magtatanong ka pa ba? Kaya nga kung may utak baso, magtatanong ako eh. Pero sinong mananalo, di ba? Pag nagtanong ka, sinong gusto, mag-church o hindi? Ito yung sabi ng Diyos, dapat ka mag-church. Sabi mo, ayaw mo, tinatamad ako ngayon, bukas na lang. Wala pa lang church bukas. Next time na lang. Sino susundin mo? Pag ikaw doon nag-iisip ka pa, yung mga ganyang bagay na napakasimple na, sinabi na sa Bible, malinaw. Okay? Ganon din sa kaligtasan. Yung iba, nalilito pa dyan. So, magtiwala ka na lang sa Diyos. Amen? Yun na yun, parang pahinga ka na. Okay? May nagsabi, kailangan daw gumawa para maligtas. Eh, tinanggap ko na yung pananampalataya na once saved, always saved, ligtas ka na, hindi na mawawala. Yan tinanggap ko eh, sinabi sa Bible eh. Mag-iisip pa ulit ako pag may nagsabi sa akin, pag-aralan mo to. Actually, kailangan magtrabaho ka para maligtas ka. Mag-iisip ka pa ba? I-consider mo pa ba yun? Hindi ka pa nagpahinga nun. Okay, pag sinabi magpahinga ka na, sigurado ka na. Tanggapin mo na yan, malinaw na sa'yo, once saved, always saved, kailangan sa church ako, kailangan asawa ko, believer, ano ba, yung mga nabanggit natin madalas. Kailangan mag-pray ako, hindi na ako mag-iisip. Kailangan maglingkod ako sa Diyos, hindi yung, especially yung mga ganyan, kabataan, magka-college, Dapat planado na yon na pagdating ko ng 30, sa kanila ako mag-iisip na magliligod ako. Hindi ka pa nag-rest nun. Tsaka ano ka niya, parang double-minded ka niya. Dapat i-project mo na agad. Sa church ako, kaya yung asawang pipiliin ko ganitong klase, hindi yung kahit ano na lang. Pupunta ako sa party, tapos bahala na kung sinong magbulahin ako doon, doon na. Wala ka, parang kang ewan nun. Hindi ka secured, amen? Amen. Hindi ka assured at wala kang kapahingaan nun. So next week, tutuloy po natin yan, amen? Sana nakuha nyo yun, ha? Kahit ako, papanoorin ko itong ano nito. Baka may mali ako, eh. Pero ito sa halos ito pinakamalalim na preach natin sa buong ano, history. Kaya inaaral ko din yan kasi nga ang dami nalilito dyan. Yung iba, iniiwasan na yung subject. Basta, ganyan lang yan. Eh, may sinasabi nga ganun. Ang daming nalilito dito, amen? Kaya, anyway, sige. So, ano pa natin yan? Hanggang chapter 8 to, eh. Kaya, okay. Mainip. Salamat. Andito yung mga hinahanap ko. Okay. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa inyong mga salita. Malinaw na, Panginoon. Mag-submit kami sa inyong kalooban. Ay makikita namin ang ibig nyo sabihin. So we pray, Panginoon, kayo pong malalati sa aming ginagawa, sa aming pag-aaral, sa mga ligtas na, Panginoon. Maraming salamat sa mga kaligtasan, but I pray na kami po ay to enter into that rest also, Lord, na ang ibig sabihin po ay ma-assure kami sa inyong pangako. Hindi kami makipaglaban sa inyo, hindi na kami mag-iisip pag nakita namin malinaw na nilatag nyo sa inyong salita itong paraan kung paano nyo kami pagpapalain at dapat kami nandito, matagpuan kami sa inyong kalooban, sa inyong perfect will. So we pray na we po'y manatili na dito, Panginoon, at papatuloy kayo malalati. In Jesus' name we pray.